ang eskwelahan ko sa Mandaluyong. Graduating na ako, Papa Dudut. Medyo late lang kasi natigil din ako ng 2 taon dahil sa problemang pinansyal. Nagtatrabaho naman ako sa Makati bilang service crew sa isang fast food chain. Umaga hanggang alas 3 ang klase ko. Kaya pasok naman po ang schedule ko sa trabaho na alas 4 hanggang alas 9 ng gabi. Pagkatapos ng trabaho ay kailangan mag-aral para sa assignment at leksyon kinabukasan. Ganon umiikot ang mundo ko ngayong graduating ako, Papa Dudut. Mas maluwag na ngayon kaysa noong schedule ko mula noong first year ako. Kasi mas malayo ang eskwelahan ko sa bahay noon. Sa Pasay ako unang nag-aral at nang lumipat ng eskwelahang pagtuturuan ng teacher ko ay naitanong ko kung pwede ang transfer doon para mas malapit na ako sa bahay at sa trabaho ko. Sa kabutihang palad ay po pwede. Sa tulong na rin ng teacher ko ay nakapag-transfer. Kaya bago lang talaga ako sa eskwelahan ko ngayon at dito na ako gagraduate. Ang hirap doon pero ginaya naman. Kakayanin ko din ngayon dahil sa pagsisikap, mapatutong NGSP po ako. Ang may dadahilan ko po ngayong college ako ay dahil nga po magkasabay kong ginagawa ang pag-aaral at pagtatrabaho kaya wala na po kong time para sa pag-ibig. Pero kung itatanong niyo kung bakit wala akong naging girlfriend noong high school, ay hindi ko din po alam kung bakit hindi ko naisipan yun noon. Isa pa siguro si nanay kasi lagi niyang pinapaalala na mag-aral muna at pagdating na ng kolehiyo sana magnobya. Kaso nga po hindi ko na kayang isingit ngayon ang relasyon. Para sa akin naman siguro ay darating yon kung darating. May 4 pala akong kapatid na puro babae. Hindi naman sa pagmamayabang, Papa Dudut, pero magaganda ang kapatid ko. At may nagsasabi nga na isa lang daw ang hulmahan namin. Dahil magkakamukha daw kami. Yung mga tiyo at tiya ko, sinasabi na hindi daw ako gwapo. Kasi maganda raw ako. Maganda raw kasi ang mukha ko, pero Papa Dudut, aaminin ko din na medyo malamya akong gumalaw. Pero hindi po ako bading ha. Wala po akong problema sa mga bading pero gusto ko pong sabihin na hindi po ako isa sa kanila. Noong high school ay wala naman pong kumwestiyon ang pagkatao ko. Kaya hindi ko naman iniisip na mangyayari yon hanggang sa dumating itong huling taon sa kolehiyo. 안녕하세요. 정일의 방송의 정선입니다. 요즘 달리는 가맹배당 세금 없이 179억 배당받은 오너들의 비밀 전략 Nalak jilaod atoy. 하겠습니다. Nalak jilaod. 총 3교시로해서 제가 연속으로 강의를 올릴 건데요. 지난 시간에 Hi, Arjo! Arlene, bakit? Ano bakit? Bakit ka nandito? Dito din ako nag-aaral, nakalimutan mo na? Magkaklase nga tayo, di ba? Ang ibig kong sabihin, ano kailangan mo? Wala naman. Yayayain sana kita magmerienda. Wala akong pera eh. Siyempre, nilibre kita. Hindi pa ako nagugutom. Merienda lang, hindi naman tayo magpapakabusog. Sige lang. Kain ka lang, may ginagawa pa ako eh. Ano bang ginagawa mo? Nag-aaral. Ikaw talagang hilig mo magpatawa. Seryoso ko. Nag-aaral talaga ako. Mamaya ka na mag-aral. Vacant natin ngayon, oh. Kaya dapat nagre-relax tayo. Kailangan ko mag-aral para hindi ko naisipin tong subject na to pag uwi ko mamaya. Ang haba-haba pa naman ang ano mo. Ha? Ang haba ng oras mo para mag-aral mamaya pag uwi. Hanggang alas 3 lang naman tayo. O sige, ganito na lang. Mamayang uwian na lang tayo magmerienda. Kailangan ko umalis agad pagkatapos ng klase. Ano ba yan? Bakit ba? Iniiwasan mo ba ako? Hindi naman. May trabaho kasi ako ng alas 4 kaya kailangan ko umalis agad mamaya. O edi ngayon na nga tayo magmerienda. Arlene, nag-aaral pa nga ako. Ang dami mo namang excuses. O siya, edi dito na lang
ka. Ang init dito! Lipat tayo! Hindi maganda amoy ng damo pag naaarawan. Lipat tayo dun sa malamig. Ano ka ba? Bakit hindi mo ako pinapansin? Arlene, nag-aaral nga ako eh. Kampante ako dito sa pwesto ko. Kung gusto mo, lipat ka doon sa classroom. May ceiling fan doon. Tara! Ayoko nga doon. Mas kampante ako dito. Ikaw na lang ang pumasok doon. Ayoko dun. Gusto ko dito. Ano ba talaga? Kanina gusto mong lumipat, tapos ngayon gusto mo dito. Kung nasan ka, Sydney, Australia. Hello, welcome to the Philippines. I like this one.
Tanong pa ganun. Uma. Sup-sup drinks ka manan. Ay! Pero hindi ta kidney mo. No. Bad. Not good. Ew. Balik tungig ka sa ating kitchen mo. Bilis naman ng oras.